Mayari pa, magbabayad pa ako. Ha? Nawala isang kalderong hiniram ko. 485. Alak na. Sige, pihitin mo na medyo sagad sa kabihila. So yan, good morning mga ka-alright. Isang magandang umaga at pinapalang araw sa ating lahat. Ito at nagkakape ako. At sila Kuya Noli Vlog ay nakabiyahe na kahapon. Na sila ng Bulacan. Kaya kasama si... Babay! Ingat kayo, ingat! Ingat kayo sa biyahe. Kaya kasama yung panganay ko. Ang ganda ng ngiti ni Kalsi. Ang ganda ng ngiti. Abay. Ingat. Magbablog na. Nakabili na akong kutsi. Alright. Yan, drive safe. Alright. Chinat ko siya kung nasaan banda na sila. Nasa ano siguro, sa walang signal. Yan. Hindi pa nag-reply. So, ngayon sana ay pupunta ako ng Ligaw. Kaso maulan. Yan, grabe. Makulimlim niya, mag-aalas city na. Time check, 6:51. Ayan o. Hindi tayo makakapunta ng Ligaw. So, pasensya na po tayo. Yan, hindi tayo makapunta doon kala mura. Maulan. Papunta pa lang, mabasa tayo sa biyahe. So, ayun. Kung magandang panahon bukas, siguro baka bukas na ng 24. Araw ng 24, karawan na, bisperas ng Pasko. Baka kahit bisperas pumunta ako doon. Alanganin kasi. Pakadilim ng panahon. Grabe kulimlim. Ang dilim ng langit. So siguro ngayong araw ang gagawin ko na lang yung kay tatay at yung iniwan ni Kuya Noli Vlog na 1.4 ay bibili ako ng doorknob at yung sobra ibibigay natin doon sa mag-asawa na senior. Yan mga ka-alright, ilang muna ang gagawin natin sa ngayon kasi wala, maulan, masungit ang panahon. Hindi natin kakayanin bumiyahe papuntang Ligaw. Ayan mga ka-alright, so papansin nyo na po na dapat talaga schedule ko ngayon 23 papuntang Ligaw. So dyan lang muna sa kay tatay. Ayan, natabang naman po tayo sa pagpalit ko dun sa doorknob. Magdadala ko ng tools, baka may pwedeng buwasan o kasi tingnan ko kung bakit kumakalas yung doorknob na nilagay doon. Ayan, hanggang sa nasira, so papalitan natin. So medyo yung tag 700 siguro bilhin natin, yung medyo mahal-mahal para magandang klase na hindi basta agad masira. Ayan. Tugpasensya nyo na kasi yung mag-asawa kasi first time makagamit ng na ganyan mga doorknob sa pinto. At kaya di pa sila sanay, kaya nasira agad. Ayan. So sa tagal lang panahon kasi ngayon lang sila nakagamit ng ganong doorknob. Ayan, alright. So ayan, abang-abang po tayo dyan sa kaganapan. So yung mga ka-alright, yung mga nagamit sa pagluto sa party, ayan kay paring Giso, naisuli ko na ngayon. Ayan. At yung isang kaldero dun sa likod kay Antisita, nawawala.
May lamang pang kanin. Wala ka gabi. Ayan po na tayo kay paring Jason. Wala nga dito. Ako na. Ayan mga ka-alright. So yung mga ka-alright, dito tayo kaladyong Aaron Jason. Ay, sarado. Wala yatong tao. Wala yatong tao dito kala paring Jong. Tapo. Ayan mga ka-alright. At wala si paring Jong. Saan kaya? Hello. Yeah, Jason. Ha? Parang Jason. Tulog pa po. Ah, tulog pa. Oh. Ayan, tulog pa si paring Jason. Alas 4 daw nakatulog kagabi. May ano yata, may nilakad. Ay pare, maraming salamat ha. Nayari pa, magbabayad pa ako. Ha? Nawala isang kalderong hiniram ko. Nawala. Doon sa likod. Wala. May lamang kanin kasi kagabi, ininit namin. Oh. Kahapon, iniwan namin doon sa labas. Hindi namin na ipasok. Pag-isi namin maga, wala na. Wala. Butang ka rin yun. Buti ito, pinapagpapasok ni Vilma lahat. Ito yun. Magbabayad tuloy ako. Hindi, ako pa naman naghiram kay ano. Kay Auntie Sita. Ayan, maraming salamat ha. Gamit. Ay mga ka-alright. Bili po tayo ng ano, doorknob. Yan para doon sa bahay ng Malasawa Senior. Yan po dapat sa hardware. Ayan, pwede na talaga yung sanaw. Boses ko, grabe na paus. Naulan na kasi. Grabe yun nung mat. Hininahan ako ng todo. Ito yung hardware. Diretso na ako ng San Juan. Bila ko ng patuka ng manok. Wala ka namin ibaba ng manok. Wala ng patuka. Saan makaulit dito tayo sa bila ng patuka ng manok ito? Bili tayo. 5 kilo. Wala ng patuka yung manok ni Papa. Alaga namin. Magkano dito oh? 600. Yung gamit ko namin, hiniram lang na. Ito, magkano itong in-earphone? Saka saan ito? In-earphone. Ano ito? Ulo ko mga matapon. Ayan.
binili natin mga kaoray. Dito ka lang. Masagi ka na sakyan. Ayan. 28. Ayan pa. Dito naman yung ito kayo maras natin. So ayan dito, may bukas dito. May doorknob. Doorknob po. Walang po. Ano? Magandang klase yan. Tingnan mo na. Wala yung ano, medyo mataas-taas. Ang dami. Patingnan ko isa. Wala yung magandang klase. Wala po. Ito lang. Mabilis kasi bumigay ito. Sira agad. Wala nang iba. Wala na tayo iba nito? Araw lang at. Kami so. Kasi ito. Ito na lang po. Lima na yun. 485. 485. Ano? Ganyan din. Ito second. Ayan, 485 yung doorknob. Pamalit nun sa ano, sa main door ng mag-asawang matanda. Ayan, mga kauray. Siya mga kauray dito tayo sa bahay. So mga kauray, pumunta tayo kay anong nanay tatay. Abit ko yung doorknob, ayun na, nabili na namin. Nabili ko na. Yo! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas day. Kaya magtinda? Magluluto pa lang. Nagluto pa lang. Nagano ko bili ng doorknob. Palta ko yung kay tatay. Nandiyan yung mag-asawa? Dabong! Dito ako kay nanay. Well, punta kami kay nanay. Tago ko. Hawa ka mga muna eh. Wow. Tago ko muna yung ano, doorknob. Ayan. Paprank tayo. Paprank tayo. Sa kasama mo tanda. So ayan. Hold na, hold. Ayan yung pathway. Ang ganda ng pathway. Wala pa dun pathway. Yo! Amo ay may bakod na oh. Ito din nila kamuting kahoy. Nanay. Merry Christmas. Namamas ko po. Sige. Ang Pasko ay sumapit. Tay, mamamas ko po. Namamas ko kami. Nagmamas ko kuno sira. Ang Pasko ay sumapit. May 3 haring nagsilapit. Mali yata yung kanta ko ah. Namamasyal lang kami, Nay. Namamasyal. Magkape muna ka mo. Tapos na, Nay. Kaya namin tanghalian. Ano yan? Anong sira nito, Nay? Ha? Anong sira? Hindi mo nalukit yun na. Ha? Anong sira nito? Yung utak? Nasira na yung utak. Nasira ni Miguel. Ha? Lang kusog ko na ni Miguel ang magbirik. Kinukusog na sa osto. Nakusog daw ni Tatay Miguel sa pagbirik eh. Tanggalin na lang natin. Huwag na natin kapitan. Ano? Wala na din. Huwag na natin kapitan.
Ang tanong mo, tapos na. Tanggalin ko lang. Tanggalin ko lang. Ano yan? Ang bunso. Ito mo. Uy, hina niya. Nagbablog man. Ay, wala ko sila. Pura gunya. Ang Pasko ay sumapit. Sabi ko, buwan siya pagkaon. Ang nanay. Wala ka na isundutan ba ganito? Umiikot na ba? Baklasin ko lang tayo. Baklasin ko lang. Tara, sirain na natin. Ano? Ikaw na. Sirain ko na to. Anong pala na, mga hira eh, no? Magsikan kita. Ay, kuhay nga ni mother. Kaya tapos na namin kumain. Ano nga yung kukuha pala? So, malay pa kayo. Amoy daw suman. Natapos na namin Kaya kumain. yung magguma-guma. Magguma-guma din nag-work. Ano ba ni? Ano man ito? Nalaglag na. Okay na yan. Tama na yan. Okay na lang para may silipan sila. Oo. Silip po kayo. Silip. Gusto mong maninono? Oh, May- kumain ka mo. Nak, video na. Doon ka doon. Dali. Tutok mo sa akin. Ayan. Tada! Tada! Anay, papalitan ko ba? Pabaliktad nga. Ikakabit ko ba? Papakitan na. Ayan. Masaya si nanay, papalitan yung doorknob. Amo ay! Amo. Kaya nga. Ang pati sa tatlubaw mo. Sakala, kung naibaw na yan. Yeah. Kita. Natin mo doon mo. Asawin ito. Pagkapagod ng mga tinatubok sumig ko dito. Di pa nakita yung tubig. Ang Pasko ay sumat. Oh, okay ba pala ito ah? Okay tayo dyan. Okay ba pala ito? Pinagali ka dyan ah? Okay ba pala ito eh? Okay ba? Wala nang nagari. Bata. Hindi natin mabutas to. Ayusin mo. Ayun na ang cameraman ko. Marunong na talaga na mag-ano ah. Naglag. Vlogger na, vlogger. Vlogger na tayo.
Amoy! Oh. Muna muna. Wala pa. Wala pa. Go. Hindi mo nito hindi. Iblagaw ko yun na. Okay. Sige. Ingat ko. Ganun lang ha. Ayan, pisit pula. Ayusin mo. Pag pipitin nyo tayo, tutulak nyo bahagyan. Tutulak nyo ito bahagyan. Amoy! Ano tayo? Ano na? Pero bubuksan mo tayo, di ba? Buksan mo, tutulak mong bagyan. No? Lanahid lang yan. Pero pagka inano mo siya, ganyan, minsan ang binasa. Okay, maganda mo yan. Mag-feel mo ngayon. Ano baga tayo? Ano? Wow. Suabe baga na eh. Suabe baga. Kamu na. Kamu na. Sususikan. Deh, sususikan. Kamu ay. Ito lang maano eh. Yung sangatan niyo ito. Hindi ko ano. Kamu ay. Oh. Alright. Ayan na, alright. Alright mo na. Uy, ganda na. Ganda na tayo. O, try mo nga tayo, Miguel. Try mong isa na ito sa buksan.
Ayan, tinry ni Tatay Miguel. Bukas. Oo. Isasagad mo pa tayo ng pihit. Kiniling na lang. Uy. Yan, yung pagpihit, medyo sagad-sagad mo. Sige. Ayan. Sige, bitawa mo. Ayan, halak na. Sige, pihitin mo na medyo sagad. Sa kabihila. Ganyan. Yan. Para hindi sumabit yung parang titi pag magbukas. Alright. Hindi, sa susi. Amo na tayo. Ganda. Ano? Ito yung susi, oh. Ano nyo? So yun mga ka-alright, no? Hanggang dito lang po ating vlog dito sa pagpalit ng doorknob nila nanay tatay. So ayan, abangan nyo po, may isa pa tayong vlog. At bibili ako ng ng varnish. Ayan, varnishan natin to para hindi mabulok agad pagka umuulan. Punta ako ng hardware, bibili lang ako. So abang-abang lang po tayo, no? Babalik ako. Ayan, alright. So, siyempre maraming salamat po sa all sponsors, viewers na patuloy sumusuporta sa atin. Ayan. Sa babalik po kami, babalik. Ayan. At patuloy tayong nagna-number 1 sa challenge. Maraming salamat po sa lahat-lahat talaga ng suporta. Siyempre, especially kay Kuya Jojo, ang lupit magsuporta sa ating pahuway. Ayan. Maraming salamat po. I love you all. Merry Christmas.